Oh, sa tangan din siya oil. Buwan to oil. Let's go. Okay, and for this video mga kabingka, ikuha na to ning bang bangus mga kabingka. Let's go. Bang bangus. Bang bangus. Oh, got that. Oh. Kumot kayo mga kabingka, di na ito magpatumbik-tumbik, and 3, 2, 1, intro. 2,000 years And for this later. video mga kabingka, mo ni bangus sa bang. Oh, sa. So, let's go. Yung sauce. Oil din eh. This is suka. So, let's find out. Tangan din siya oil. Buwan to oil. So, ito ning tilawan. 2 flavor. Let's go. This is assorted kuan egg kani yung isa. Kuan inasal. Tinawala na to ni butang na to diri sa kuan. Diri sa suka. Yung sausawa na. The rice. Ne. Pero mas labis siguro ani magkinamot. Hindi makita. Na. Dirty day ko. Grabe. Damihan eh. Perfect kayo. Grabe. Perfect combo kayo. Two flavor sa kuan sa isa ka bangus.
Hmm. So, dami kayo mga kabingka. Ang hatag na itong grade ani mga kabingka is 100.1% mga kabingka. Lami jud mga kabingka di kamayan. Dami yun natukaw. Bro. Ano? So, ito po si DJ Marcia and the Place Bio. See you in next my vlog mga kabingka. Babush ka baby. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.